Good day, Kavibao, and welcome to our Speakers Demo Reel webinar series. For the demo teaching today, the topic will be on the digital self, challenges and opportunities in times of pandemic. Before we begin, take note of the following reminders. We will be posting the Zoom link in the comment section, and the first 5 participants to join the Zoom meeting will be allowed to have close interaction with the speaker during the session and have an open forum after the demo teaching. The first 5 participants will serve as the students for the speaker's demo reel and will get a copy of the speaker's presentation at the end of the webinar. For those who will be chosen, make sure your microphones are turned off until asked to turn on. Also, please be reminded that you have to participate actively to get a copy of the presentation of the speaker.
Good day again, mga kabibal, and welcome to our Speakers Demo Reel webinar series. For the discussion today, the topic will be on the digital self, challenges and opportunities in times of pandemic. Before we begin, take note of the following reminders. The Zoom link is already posted in our comment section. If you'd like to join our demo reel for this afternoon, kindly click on the link to be with us in the Zoom room. Also, for those who would like to join, please remember to be on mute unless our speaker asks you to unmute your microphones. And aside from that, please be reminded that you have to fill out our registration form so that you'll be able to receive your certificate. The certificate can be accessed in www.certificate.vibalgroup.com. Place your questions in the comment box allotted during the session and they will be addressed by our speaker later on. Share the video using hashtag LearnAs1PH as our official hashtag to all our Vibal webinars. Experience learning ka-Vibal. And now, to proceed with our webinar this afternoon, it is my pleasure to introduce to you our distinguished speaker today. The speaker was born on September 20, 1989 at Olongapo City. He finished his elementary education at Tapinak Elementary School in 2002 and his secondary education at Olongapo City National High School in 2006. He obtained the degree of Bachelor of Secondary Education, major in Religious and Values Education at Columban College Incorporated, Olongapo City in 2011. He passed the licensure examination for teachers on September 2012. He served as a parish catechist at St. Joseph Parish, Olongapo City for 2 years. He was actively involved in the different parochial and diocesan programs. In 2013, he decided to continue his service at St. Joseph College, Olongapo Incorporated, being a Christian Living Education teacher. For 7 years, he was the moderator and organist of St. Joseph College Liturgical Choir, and in 2019, he became the academic coordinator of the said subject area. In 2015, the speaker obtained his degree of Master of Arts in Educational Management at Gordon College, Olongapo City, and received the award with highest distinction. In September 25, 2020, he obtained his degree of Doctor of Education at Columban College, Olongapo City. And last June 22, 2021, he was conferred Doctor of Philosophy, emphasis in Peace Studies by Theophany International University. Currently, he is a Teacher 1 at Gordon Heights National High School, Olongapo City, teaching edukasyon sa pagpapakatao and MAPE subjects. He is a research advocate and a research speaker. He is also the Region 3 coordinator of Beyond Books publication and an external reviewer of Institute of Industry and Academic Research Incorporated. Ladies and gentlemen, let us all welcome Dr. Riogel L. Santiago. Magandang hapon po sa ating lahat. Ma'am Jillian, ay may audible now? Ay may audible po ngayon. Naririnig naman po ako ng mga audience po natin. Yes, sir. Okay, magandang hapon. It's my pleasure to be back here in Bibal, and actually it's my second time to share. No? Personally, ako po ay nagpapasalamat po sa Bibal Group for actually inviting me to share to this afternoon. Sa atin pong mga audience, dito sa ating Zoom, sa mga audience po natin sa Facebook and maybe sa YouTube Live, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Dito po sa Olonga po ay medyo maulan po ngayon at ako po ay nananalangin na sana po ay hindi maging hadlang ang ulan na aming nararanasan dito sa Olonga po para po hindi tayo magkaroon ng bad or poor net connection. Anyway, allow me to present my presentation. Okay. So the topic that I will discuss to you for this afternoon is about the digital self, challenges and opportunities in times of pandemic.
And I am very sure na itong discussion na to ay napapanahon. No? Sakto po, lalo po ngayon ay simula na po ng pasukan. Maybe in some private schools, mas maaga nag-start ang pasukan. Pero sa Department of Education, nitong Lunes ay formal na binuksan ng pagbubukas ng panibagong akademikong taon, no, 2021-2022. At alam ko po na ikalawang taon na po natin na nasa ganitong setup na naman na distance learning, no, na hindi na naman natin kasama ang mga bata. Ang mga bata ay nasa bahay lamang, either nagsasagot sila ng kanilang modules or sila po ay nagjo-join sa klase online. We are very restricted because of this pandemic. Pero alam niyo po, tignan po natin, no? Marahil if we will try to reflect, maraming mga problema ang dala ng pandemya. Pero ako personally, I do not want to look at this as problems. But rather, if you're going to look at the title, I presented this as challenges and opportunities. Kasi I do believe na kapag tinignan natin na ito ay isang pagsubok at oportunidad, naniniwala ako na there's always a room for growth, na mag-grow pa tayo, and at the same time, we will transcend from these challenges and opportunities. Okay? So for the objectives, no, of this discussion or webinar, first, we're going to define digital literacy, digital self, and digital citizenship. Number 2, identify our roles and responsibilities as digital citizens. And lastly, challenge ourselves on being digital citizens amidst the pandemic. So, ito po yung mga objectives na target po natin na ma-meet, no, during this webinar. Now, let me present to you some data. Sabi nga natin, it's very powerful na malaman natin, makita natin ano ba ang sinasabi ng mga datos. Pero pinili ko po, okay, my dear viewers, my dear audience and participants, pinili ko po na mangalap ng mga datos na 2016 pa, 2014 pa, para makita natin na noon pa lang, talagang we are very encouraged yung pag-i-integrate ng digital, no, sa buhay po natin. Now, Philippines is the fastest growing market of smartphones in the Association of Southeast Asian Nations or the ASEAN based on the report of a market research company. Isa ang Pilipinas sa napakabilis pagdating sa pagpapalit ng phone, at makikita po natin we're going to go to market, to super malls, makikita po natin sa mga bili ng phone na etong month na to, kakalabas lang nitong model na to, then afterwards, nagpapalit na naman ng mga panibagong cellphone models ang mga cellphone company. So ganun po kabilis. As of 2016 po yung datos na yan. What more pa po ngayon? Okay? Next. Another report indicated that about 3.5 million smartphones were shipped to the country during first quarter of 2016. Tignan nyo po, 2016 pa lang po mga kapatid, 3.5 million ang actually dinadala dito sa ating bansa. At naniniwala po ako dyan sa 3.5 million smartphones na yan, naniniwala po ako na isa po ang ating mga smartphone dyan sa 3.5 million smartphones na na-ship po dito sa ating bansa. Okay? Currently, as of 2018, about 30% of all Filipinos are smartphone users, and that is projected to increase in the succeeding years. Kung nung 2018 mga kapatid is 30% na po, no, ng mga Pilipinong katulad natin ang gumagamit ng smartphone, what more lalo sa panahon ngayon? What more lalo sa taong 2021? At sa 30% na yan, lahat ng nanonood dito, kabilang ako, sigurado po ako, we are included in that 30%. Okay? Now, sabi dyan sa data, so 78% of online teens use a cell phone. And it's very obvious, no? 8 out of 10 teens who own a desktop laptop. Sa bawat 10, mayroong 8 na teenager na mayroong desktop laptop or laptop, no? 23% of teens who have a tablet computer. Then 50%
send 50 or more text messages a day as of 2014. Pero kung titignan po natin, it's not text eh. Hindi na po text eh. It's more on messenger. It's more on chat, di ba? Then 7.5 hours average per day in using some sort of electronic device. Imagine niyo ang nakokonsume ng bawat tao sa bawat isang araw sa paggamit ng electronic device is 7.5 hours, almost 8 hours. And 95% of teens who have access to internet. Now, maybe ask our participants, our audience, no? Using the chat box, pwede rin po ako magtawag, no? Titignan po natin yung ating po mga participants dito. Type 1 if you have one gadget only na ginagamit sa buhay. Type 2 kung mayroon tayong dalawang gadget na ginagamit. And please type 3 kung tatlo o higit pang gadget ang mayroon ka po. May we ask our audience please, no? Magtatawag po tayo mula sa ating audience. Can we have Jeremy Magrelos? Jeremy, good afternoon. Andiyan po ba si Hello Jeremy? po. Hello, good afternoon. Ikaw ilang gadget ang mayroon ka po na ginagamit everyday or sa buhay mo po? Tatlo po. Dalawang Pwede cellphone, malaman isang yung tatlo. laptop. Ayan. Dalawang cellphone, isang laptop. Okay, thank you very much. Ayan. Next, can we have Lamberto? Andiyan po ba si Lamberto? Magandang hapon po. Lamberto Pilatan Jr. Magandang hapon po. Yes po, sir. Magandang hapon po. Ikaw po, ilang gadget ang mayroon ka po? And pwedeng malaman kung ano yung mga yon? Ano po, Realme na cellphone, Realme, Oppo, at yung laptop na ginagamit ko po ngayon. So ang sagot mo ay 3. Tatlo. Tama? Tatlo po. Oppo. Okay. Thank you very much. Thank you. Po. Can we have Lijan? Lijan? Good afternoon, Lijan. Good afternoon, sir. Good afternoon. Ikaw po, ilang gadget ang mayroon ka po na ginagamit everyday? 4 po. Wow. Ano yung 4 na yan? Actually 3 yung laptop eh. Tsaka Ay, wow. 2 cellphone, tsaka isang ilan ba yun? Isang iPad. Wow. Ang dami. Parang 10 yata yan. Okay, thank you very much. And I'm very sure sa sagot ng ating mga audience, lahat po yan ay talagang gamit na gamit sa panahon po ngayon. Personally guys, if you're going to ask me no kung ilang gadgets ang mayroon ako, I think 1, 2, 3, 5. 5 gadgets ang mayroon ako. 2 laptop tapos 3 pong phone. Pero yung isa ko pong phone ay medyo yung meron pa pong keypad kasi I'm comfortable na gamitin po iyon. Okay. So thank you for the responses no of our participants in Facebook, YouTube, and especially dito sa mga Zoom link participants po natin. Now, we are going to define what digital literacy is. Remember dun sa ating pong objectives, no? We want to define what digital literacy is. Now, digital literacy is defined as those capabilities possessed by individuals who are living, learning, and working in a digital society. Type 1, if you agree that we are already in a digital society right now. Type 2 kung hindi ka po naniniwala doon. Please, type 1 kung naniniwala kang we are living now in a digital society. And please type 2 kung naniniwala ka pong hindi tayo nasa digital society ngayon. Tingnan nga po natin kung ano po mas maraming obvious na sagot from our participants, please. Type 1, if you think we are living in a digital society, ayan, so mas marami po nakikita po natin na 1 ang sagot. Yes, it is very true. We are living now in a digital society. Talagang halos lahat po, no? When it comes to technology, lahat talaga ay halos incorporated at integrated po ang teknolohiya. Even minsan sa mga kakainin po natin, even minsan sa mga gagamitin po natin, very integrated na po ang technology. Remember, we are living now in instant coffee, instant noodles, everything is instant. Madalian. Kung dati magtitimpla ka ng kape, sukal, gatas, pero mas masarap po 'yon. Pero di ba ngayon makakabili po tayo ng sachet,
Bubuksan mo lang, 3 na yan. Meron ng creamer, meron ng asukal, meron ng coffee. Iyan ang nagagawa ng technology sa atin because we are now living in a digital society. And when we say digital literacy, so it came from 2 words. The first one is digital. At pag sinabi po natin digital baby in mathematics, no? For those who love mathematics, no? Digital means digits or numbers. But when it comes to technology, when we say digital, it is associated with technology. Everything that is related to technology, we call this digital. If you are a techie, then you are a digital person. Later on, titignan po natin yan. And when we say literacy, alam naman po natin na literacy refers to the basics, skills, competencies, diba, na taglay ng isang tao. Sabi nga, kapag ikaw ay nag-aaral sa elementarya, di ba yung basic literacies na kailangan natin, yung pagbabasa, pagsusulat, pagbibilang, yan yung mga basic literacy noon eh. Pero in a digital world, mga kapatid, in a digital society, hindi na lang simpleng pagbabasa, pagsusulat at pagbibilang. Isasama na rin po natin dito para makapag-cope up tayo sa 21st century skills, yung tinatawag natin na ating skills kaalaman when it comes to using the technologies, integrating technologies in our lives. And later on, I will ask you guys if you are a digital literate already. Kasi sa totoo lang po, baka medyo mahihirapan na po tayo. I still remember dito sa aming division, no, when our district, actually superintendent rather, no, said to us in a webinar na wala na pong bata, wala na pong matanda when it comes to technology. Lahat po talaga tayo ay medyo obligado na po sa panahon ngayon, mga kapatid, na maging techie na po. Kasi kung hindi, sadly to say, mapapag-iwanan po tayo. Because we are now living in a digital society. Lahat na po na nasa paligid natin ay halos related na or integrated na ang teknolohiya. And who knows, in the future, sa mga ibang discussion or talk ko, binabanggit ko po yan by 2030, di ba? Ang plano is magkaroon na po ng artificial human intelligence. Imagine niyo yun, by 2030, kasama na ng mga tao ang mga AI robots. O pahuhuli ba tayo sa mga robots? Parang ganun ang sinasabi po natin na punto po dito. Kasi habang tumatagal ang teknolohiya, lalong umuusbong ng umuusbong at hindi pa po natin alam kung ano pa ang mga futuristic approaches, yung mga futuristic na plano na mangyayari pagdating sa hinaharap. So ang pagiging literate in terms of digital, no, technology, dapat simulan na po talaga natin yan ngayon. At talagang mauobliga po tayo na maging digital literate. Kaya, if we are integrated, if we are, sabi nga natin, no, talagang namulat, no, at tayo ay kasalukuyan talagang nasa digital world and society, then congratulations. Kasi mga digital citizens po tayo sa panahon po natin ngayon. And when we say digital citizen, this refers to a person like us who has knowledge and skills to effectively use digital technologies. Take note of the word. Okay? Ano yung something na mai-extract tayo sa statement na yan? To effectively use digital technologies. It does not mean na kapag marunong ka mag-text, it does not mean na kapag ikaw ay marunong mag-chat, it does not mean na kapag ikaw ay marunong gumamit ng mga gadgets, ay ikaw talaga a perfect digital citizen na. No. Being digital citizen means we should effectively use digital technologies. At sabi nga po natin talagang prone sa panahon ngayon yung mga mistakes and at the same time, sabihin natin konting pagkakasala, no? Maraming nangyayari din ng mga maling bagay because of the wrong use of technology. And we, as digital citizens, are encouraged to use these skills, competencies effectively para ma-manage natin ng mabuti
ang society when it comes to digital. Okay? Next. So, digital citizenship or citizen is about confident and positive engagement with digital technologies. And alam niyo po mga kapatid, no, kung kayo po ay may mga anak, no, kung kayo po ay teacher na katulad ko at nagtuturo, 'di ba? Ang mga kabataan ay dapat din pong maturuan natin kung papaano po gumamit ng teknolohiya ng maayos at responsable. Ito ang gusto kong puntuhin sa discussion na ito. Paano ba tayo magiging responsableng digital citizens sa panahon ng pandemya, lalo po ngayon? So now, please, at the chat box, okay, using our chat box, I want you to rate yourself on your mastery on using digital technologies. Medyo in general ang akin pong tanong, but I want you to rate yourself. How is your mastery when it comes to digital technologies? From 1 to 10. Of course, I am not saying na dapat lahat tayo 10 kasi nasa digital world tayo eh, no. Pero let's should be honest, tayo lang po ang nandirito. Na? So 1 is the lowest and 10 is the highest. May we ask our audience again. Ako gustong-gusto ko po talaga na nagtatawag ng ating mga audience. No? Please tell to us no, kung ano ang iyong ibinigay na rating sa iyong sarili. No? And at the same time, siguro kahit konting explanation lang kung bakit yun, bakit 1, bakit 10, bakit 5, bakit 7 ang iyong binigay. May we ask Mary Jane Medala. Good afternoon, Mary Jane. Good afternoon. Good afternoon, sir. Yes, good afternoon. Ikaw po, ano po ang binigay mong rating sa sarili mo po and why? For me, sir, 5 lang po kasi parang balance lang. Hindi marunong din po ako, then may mga bagay din po akong hindi po masyadong marunong. Yun po. Okay, so 5 ang binigay mo. Okay, virtual clap to you. Thank you sa iyong response. Tawag pa tayo ng dalawa pa. Okay, andito po ba si Jennifer Fernandez? Jennifer? Si Ma'am Jennifer. Yes po, sir. 7 Yes. po sagot ko. Why po? Kasi po, kahit papano po, may alam po ako sa technology at ginagamit ko naman po sa pagtuturo. Kaya lang po, hindi ko pa rin po lahat alam. So marami pa rin po akong dapat matutunan. Yun po, sir. Okay, so 7 ang binigay mo kasi ginagamit mo siya, yet marami pang kailangang matutunan when it comes to using the technology. Thank you, Jennifer. And lastly, pwede po ba nating marinig ang sagot ni Jezabel? Jezabel Molina. Jezabel, good afternoon. Good afternoon po, sir. Yes, good afternoon. Ikaw naman po, ano pong rating na binigay mo sa iyong sarili? 7 po, sir. Kasi Why? di pa naman ako masyado din familiar sa ibang mga sites ng technology. So, nag-explore pa rin po. Okay. I like that word, no? Still nag-explore pa rin. Yung kanina sagot, no? Still marami pa rin pong kailangan matutunan. So, that's the question, no? Techie ba ako? So, you gave yourself 1, 3, 5, 7. But also, of course, I'm not expecting that after this webinar is matik 10 na po tayo. Kasi progressing po yan, eh, no? Natututunan po yan. Okay, so let's continue. Kaya, sabi nga natin, we are meron tayong tinatawag na digital citizenship. So, congratulations, no? Ito yung lagi ko sinasabi sa mga discussions ko, no? Na sabi nga natin before, para magkaroon tayo ng dual citizenship ay kailangan makakuha tayo ng green card, kailangan makakuha tayo ng visa from other countries para bukod sa Filipino, ikaw ay American, ikaw ay Spanish, mga tipong ganon. Pero dahil sa pagiging digital citizens natin, congratulations! Why? Kasi dual citizens na rin po tayo. Ano yung ibig ko sabihin? We are Filipino and at the same time, we are digital citizens. So congratulations. Kung meron akong gustong tumimo sa inyong kaisipan sa hapong ito, mga dual citizens na po tayo. Meron na po tayong dual citizenship, no? Pagiging Pilipino and at the same time pagiging digital citizen. Kapag po ikaw ay senior citizen, di congratulations, 3 na po ang citizenship mo po. Okay. But when we say digital citizenship, tignan niyo po ito ha, the quality of habits.
At kapag habit, yan yung ating, of course, yung repetitive actions, di ba? Habits, actions, and consumption patterns that impact the ecology of digital content and community. So digital citizenship. Mas mauunawaan po natin ito if you're going to present the 9 elements of digital citizenship later on. But then again, I want to give emphasis on this. Digital citizenship is about the norms, rules, di ba? Norms is yung mga rules, sabi nga natin, standards of appropriate and responsible technology use. Again, I want to give emphasis. It does not mean na kapag tayo ay magaling humawak ng gadget, marunong sa mga different platforms, especially now in this kind of setup, no, ay matik, responsable na tayo at magaling na tayo. No. Ang pagiging magaling na digital citizen sa panahon ito ay yaong mga tao na alam gumamit ng teknolohiya, yet they use it appropriately and responsibly. Okay. So, we are going now to discuss the 9 elements of digital citizenship. So, iisa-isahin po natin yan para mas maunawaan natin kung naisa sa buhay pa natin ang pagiging dual citizenship. So, first is the digital access. This is maybe one of the challenges that the country is experiencing right now. Full electronic participation in society. Of course, in the first world countries, yung mga mauunlad na bansa like the USA, maybe the Japan, the Singapore, di ba? Singapore, majority of them ay nagkakaroon ng access when it comes to technology. Lahat halos ay nagkakaroon ng opportunity na makagamit ng gadget, makakonect sa internet. But how about here in the Philippines? Of course, I am not questioning the government, but maybe isa ito sa kailangan din bigyang address or solution ng ating government. If you're going to read the news, if you're going to look at the survey, especially sa mga ginagawang pag-aaral, sa datos, pagkalap ng mga datos kung gaano karaming estudyante ang may access at wala when it comes to internet and technology. Diba? Marami pa rin po talaga na mga kabataan, mga mag-aaral, pamilya na hindi makasabay sa online class. Why? Maybe the socio-economic status because of the poverty. Maybe because of the poor internet connection. Maybe because of the location. Diba? Kaya hindi makakonekta ng maayos kasi nasa bulubundukin ang bahay, nasa mataas na area ang bahay. Kasi hindi naman ibig sabihin na mataas ang area, mataas din ang sagap ng internet. So ito yung sinasabi natin na digital access, no? Not everyone has this opportunity to access. Not everyone has this opportunity na makagamit ng gadget. Kaya, sabi nga po natin, 'di ba? It is very difficult for our country na talagang, sabi nga, herd immunity sa bakuna. Pero meron din tayo dito kasi nanay, no, yung herd participation ng lahat ng mga bata, ng mga tao, ng mga Pilipino when it comes to technology. Kaya ito yung isa sa panawagan, no, na yung digital access ay sana po halos lahat ay makapag-access when it comes to technology. And tayo personally as a teacher, kung may mga teachers man po tayo dito na nanonood po ngayon, kailangan po tayo ay maging considerate din sa ating mga estudyante. Not all of our students can access the internet. Not all of our students can avail gadgets, no? Kaya on our part as educators, kailangan maging considerate po tayo sa mga bagay na yan, no? And talagang tayo po ang mag-a-adjust, tayo ang magre-reach out for them. Lalo sa panahon ngayon ng pandemic, it is very difficult to oblige our learners na lahat dapat mayroong gadget, lahat dapat may load, lahat dapat may net connection. Kasi in reality, pagdating sa access, medyo may konting opportunity or challenge po doon. Okay? Now, kaya lang sabi po natin, no,
to become productive citizens, we need to be committed to make sure that no one is denied digital access. Hangga't maaari, very ideally, di ba? Very ideal itong sinasabi natin no, na sana lahat. But maybe here in our country, isa ito sa challenge na kailangang bigyang pansin ng ating gobyerno. Okay? And the challenge for us is to work towards equal digital rights and support electronic access. Diyan ngayon papasok, remember the title, Challenges and Opportunities. Tayo as educators, for example na lang, ano ang maaari nating magawa to reach out to our students na walang kakayanan na makakonect sa internet, na walang kakayanan na makapag-avail ng mga gadgets. And take note of the picture at the left side. Ipapakita lang natin yung katotohanan ng average internet speed. Sa Singapore, 133.1 Mbps. Alam ko po yata parang hindi ko sure, pero sa ibang bansa umaabot pa ng 180 Mbps. Yung tipong iniisip mo pa lang parang automatic lumilitaw na sa screen. Di ba? Pero take note, the average internet speed is 24 Mbps. Look at the Mbps of Philippines. Actually, this is as of 2015. Sa latest na 2020 na survey, umaabot naman na ng 18 Mbps yata ang Pilipinas. Pero, hindi pa rin siya aabot sa average global internet speed. Kaya makikita natin ang kabi-kabilaan po, di ba, na reklamo ng mga internet users sa mga internet service providers, lalo po ngayon na nasa online classes po, pasukan na po, sabay-sabay gumagamit ng net. O di ba? Kaya minsan bigla-bigla na lang bumabagal yung ating internet connection kasi nagsasabay-sabay. And maybe this is one of the challenges that the government needs to address na sana time will come na ang Pilipinas din ay isa sa mga bansang tatanghalin na merong mataas na Mbps when it comes to the internet connection. And tayo rin, as digital citizens, how can we work out this? Paano tayo magre-reach out? Paano tayo makakapagtulungan para matrabaho natin itong bagay na magkaroon ng equal opportunity and access ang lahat when it comes to the technology? Kaya sabi ko nga, challenges and opportunities. Next, we have this digital commerce. Yan, and it's very obvious yung online selling. Lahat, karamihan nangyayari ang transaction online. Andyan si 8, ano ba ngayon? It's already September, the 99 promo, di ba? Kaya nga sa TikTok, if you're kung kayo ay TikTokers or nagbabrowse ng TikTok, 'di ba? Makikita natin merong TikTok doon na nagsasabing ikaw ba yung tipo ng tao lagi nag-aabang ng sale sa Lazada or sa Shopee? Pero the reality is, lahat po talaga halos ng mga transaction ngayon ay pinapadana po online. And maiintindihan naman po natin na kasi 'di ba, we are restricting yung face-to-face interaction, and one of the safe way to transact is through commerce, no? Online selling, electronic buying and selling of goods. And bilang siguro mga digital citizens, kailangan maging na rin po tayo dito. Maging open na rin tayo dito sa ganitong klase ng pakikipag-transact at pakikipagkalakalan. Dapat aware na rin tayo sa ganitong paraan ng transaction. Ayun nga lang, may mga pros and cons po, no? Ang online transaction, lalo po may mga pagkakataon o mga nababalitaan po tayo, mga kapatid, na naloloko, naguguyo pagdating sa online selling. Kaya kailangan maging mapanuri at maging maingat din po tayo. Pwede ba tanongin natin yung mga audience po natin? Tanongin po natin yung mga audience natin. Ayan. Karagdagan, even ang pagkain. Dati kailangan pa natin pumunta sa mga restaurant, pero ngayon isang text lang kay Grab, isang text lang kay Food Panda, 'di ba? Yan pa, isang text lang kay TokTok. If you're familiar with TokTok, yung parang Grab din siya at Food Panda, no? In just one click, yung ating order na pagkain kung nagugutom tayo, matik nandiyan na po because of the online transaction. Okay? Ito pwede ba nating tanungin ang ating audience, even those who are watching in YouTube, no? Please type the $ if you experienced
online buying. And please type the ampersand if you did not experience online buying and selling or online transaction. Sige nga po, tignan nga po natin kung meron sa kung meron sa inyong mga, actually pag sa phone medyo mahirap hanapin si no? Si dollar sign tsaka si ampersand, pero pag laptop user, madali. Ayan, mga nakikita po nating sagot. Sir Legion, ang dami. Nako, mukhang ang dami na po yatang na-order sa Lazada at Shopee po nito. Ayan, so nakikita po natin na halos lahat ng ating mga audience and maybe those who are watching in YouTube, baka lahat po yan, napakaraming dollar sign. Why? Kasi right now, in our setup, especially now in a digital society, lahat po talaga tayo ay nakaranas na po ng online transaction. Not only in food, not only in Lazada and Shopee, pero sa mga bank transaction, nararanasan po natin at nakaranas na po tayo. And take note, sa pinaka-safe na pamamaraan ngayon, yung pagta-transact online. Pero kailangan mag-ingat po tayo. At tignan nyo po ito. Another thing that I want to give emphasis, wala sa edad. Sabi ko, di ba kanina, ang teknolohiya, wala sa pagiging bata, matanda. Pero this is one of the maybe totoong katotohanan. Ano yun? Aminin man natin o aminin natin, mas magaling pa ang mga bata sa atin kesa sa atin pagdating sa paggamit ng teknolohiya. Agree or agree? Please type agree if you agree in what I'm saying. Mas magaling pa halos ang mga bata sa panahon ngayon kesa sa ating mga adult. Kung nag-agree kayo, please type agree. If you disagree on what I'm saying, please type disagree. Okay lang naman po yun. Pero personally, mas magagaling pa ang mga bata kesa sa atin. And tingnan nyo po yung aking flash dito sa ating PowerPoint presentation. Imagine a 5-year-old boy from General Santos City. Nagawa niya pong mag-order ng ng pagkain online sa halagang 1,497 pesos. Take note, 5 years old ang edad niya. Pero kaya niya nang mag-transact online. This is what I'm saying. Mas magagaling pa ang mga bata because they were born and they are what we call the digital natives. Di ba? Sila kasi yung pinanganak talaga sa panahon ng digital society. So, yun ang katotohanan. Diba? Kaya, syempre, kung meron kong mga anak, kung meron kayong mga estudyante, tayong mga, maybe the parents, the educators, kailangan gabayan natin ang mga bata when it comes to the use of technology. Ito yung sinasabi rin po natin, na may pros and cons. Nung mga nakaraang buwan, sunod-sunod po yung mga balita na maraming mga maybe yung mga driver, food delivery boy, nai-scam. Why? Because of course, the food and online transaction pa rin. Kaya may mga pros and cons din po talaga. Not all is pros. Hindi lahat puro positive. Pero talaga at merong negatibong consequences, di ba? Kaya kailangan maging mapanurit, maging maingat po tayo. Okay? Kaya, the challenge now is, as digital citizens, we need to learn how to be effective consumers in a new digital era. Hindi pa pwedeng transact ka lang ng transact. Kailangan mapanuri ka rin. And at the same time, kailangan marunong ka rin mag-reflect kung ano yung mga mahalaga, ano yung mga essential, ano yung kinakailangan na i-transact online. Sa tingin mo ba itong mga ino-order mo ay magagamit mo ba talaga? O baka naman mamaya nakikisabay lang tayo sa bugso ng tao kapag ka 8-8, pag 9-9, pagdating na October, 10-10, 11-11, 12-12. Diba? Pag sa mga promo, sabay-sabay dumadagsa. Nakiki-add to cart ka. Nakiki-add to cart ka. Gaya-gaya po tumaya, nakiki-add to cart ka rin. Lahat pa talaga ito essential. O baka naman mamaya, we are just wasting our money naman kasi hindi na pala essential at nadadala lang tayo ng kung ano ang uso. So ito yung challenge sa atin. So dito sa pangalawang pangalawang component po.
Next is the digital communication. Yan, kung sabi nga po natin before, kailangan pa nating sumulat, di ba? Para maiparating ang mensahe natin sa mga loved ones natin in other country. But because of the 21st century skills, but because of the technology, in just one click, kahit nasang lugar yan, mararating ng message mo yung kinaroroonan ng tao. Maipapaabot mo dun sa tao yung message mo in just one click. Andyan si Viber, nandyan si Messenger, nandyan si Google Meet, nandyan si Zoom, nandyan si MS Teams, 'di ba? Na pinakamadadaling platform, ginagawang posible na kahit libo-libo at milyon-milyon kilometro ang layo nyo sa isa't isa, para pa rin kayong magkasama virtually and at the same time, sabi nga, simultaneously. Diba? Yung sabi nga, yung in real time, yan, in real time, nakakausap mo yung tao kahit nasa ibang lugar. For example, in this kind of setup, di ba, sa online classes, mga kapatid, di ba, kahit na si teacher nasa bahay, nasa iba't ibang bahay yung mga estudyante niya, nagagawa niya magklase. Why? Because of this digital communication. At hindi na po tayo pwede magpahuli from this. Kasi mapapag-iwanan po tayo. Kahit papaano po kailangan, di ba? Medyo meron na rin tayong kaalaman sa paggamit ng Google Meet, sa paggamit ng Zoom, sa paggamit ng Skype, sa paggamit ng Messenger, para hindi tayo mapag-iwanan. At sabi nga, mas ma-expand natin yung means of communication sa panahon po natin ngayon. And if you're going to look at this, di ba, the expansion of technology from 1950s, na teleponong iniikot-ikot pa, isang digit, isang ikot. Hindi ko na po naabutan yun, pero nakikita ko po yan, isang digit, isang ikot. Meron pa dito mga nakaabot po ng ganong klaseng telepono pong iniikot. Diba? Pero ngayon, hanapin mo lang yung pangalan ng tao doon sa Messenger, kahit na sa ibang lugar yan, makaka-chat mo yan, makakausap mo yan. Meron pa po si Sir Lamberto. Ayan, ako po. Sabi niya, naabutan niya po yung diikot-ikot. Ako po, hindi ko na po naabutan po eh. Pasensya na po. Pero nakikita ko po yung medyo struggle ng ikot po. Nakita niyo yung evolution na dati eh. Sabi nga po natin, yung mga cellphone, naglalakihan at may mga malalaking keypad. Diba? Nung nag-aral ako sa Iloilo 1992-2002. And of course, hindi natin sinasabing geologs yung mga panahon yan. No. Kasi part of part of expansion and evolution yan eh. Hindi tayo magkakaroon ng mga gadget na ginagamit natin ngayon kung hindi dahil doon sa mga kind of technology and platforms na mayroon doon. At hindi pa po natin alam, mga kapatid, in the near future kung ano pang klaseng teknolohiya at means of communication ang uusbong at lilitaw. And of course, napakarami pong mga social media na ginagamit ngayon, lalo na mga kabataan. We have this Twitter, Facebook, YouTube, Instagram, lahat na lang po pinopost. Now, the TikTok, ayan, kaya sabi nga, part of being digital citizens is kailangan din po mga kabataan, magabayan din po natin kasi hindi po lahat na nakikita nila sa social media ay angkop at tama. Kasi baka mamaya po ang ginagaya na po noon, kung meron po tayong mga viewers dito ng kabataan, baka mamaya mga anak, ang ginagaya na po natin ay hindi angkop sa kung ano yung dapat. Hindi lahat na nakikita sa social media ay tama. Pero ito ang dulot ng teknolohiya. Napakarami mga social media applications na pwede natin gamitin, diba po? Para, sabi nga po natin ay makapag-communicate tayo sa ibang tao in real time. What's the challenge? To make appropriate decisions using different digital communication options. Alam mo kung kailan mo dapat gamitin. Alam mo kung hindi mo dapat gamitin ang mga iyan. Okay, next, the fourth one, the digital literacy. I told you a while ago, di ba, na dati po is mga basic literacy, basic skills like the reading, writing, arithmetic, the 3 R's, di ba? Pero ngayon kasama na po talaga ang digital literacy, di ba? Mapabata, mapamatanda, we need to learn how to use the different technologies in our everyday life. Kasi kung hindi, mahihirapan tayo kasi why? Ito na ang takbo ng panahon ngayon. In teaching, di ba? Hindi ako lalayo sa pagtuturo,
kapag ka nasa traditional way pa rin tayo ng lalo kung face-to-face, tapos sige, pasulat, tapos ikaw naman, di ba, pasusulat, pabasa, mga tipong ganun, nang hindi mo ginagamit ng teknolohiya, still, ang mga bata ay medyo hindi na po makakapag-cope up sa ganyang datingan ng sistema. Pero tayo mga educators who are watching right now, we are very encouraged. Kaya nga po ang dami mga webinars na ina-attendan when it comes to the use of the different platforms para ma-share din natin sa mga bata. Kasi this is the language of our learners right now. Ito ang kanilang lengguwahe. At bilang mga guro, kailangan makasabay tayo sa lengguwahe ng mga bata. Or else, learning will be a boring one. Okay? Pero, but then again, learners must be taught how to learn in a digital society in a responsive way. Okay? At tignan niyo po yan because of the technology, makikita po natin sa picture, iyan. Napakarami na po mga platforms. Sa ibang mga discussion na binibigay ko po, diba? If we want to achieve the Bloom's taxonomy per level, may mga specific po tayong platforms na pwede mong gamitin bukod sa pen and paper na pamamaraan. Napakarami na po mga platforms if you want to gauge the knowledge, the comprehension, the evaluation, yung comprehension, yung analysis, the application, the creation. Bawat level, merong pwedeng gamitin ng mga platforms. Kaya talagang dapat maging mulat tayo sa paggamit nito. But then again, sabi nga natin, what's the challenge, no? To learn how to use technology quickly and appropriately. Especially as teachers, no? Alam din natin dapat kung ano ba ang nababagay na means, pamamaraan, platform sa mga goals and objectives na nais nating matarget, especially the most essential learning competencies in this time of pandemic. Next. Kung meron tayong tinatawag na etiquette, meron tayong tinatawag na netiquette, the digital etiquette, the standards of conduct. Hindi lang sa face-to-face ang pag-observe ng conduct, even when it comes to technology, even when it comes to the use of the different social media and different platforms, mayroon tayong nararapat na etiquette or standards of conduct na ino-observe. Diba po kapag tayo ay nakikipag-communicate with others, pag gumagamit tayo ng mga platforms na to, meron din tayong tinatawag na netiquette. Paano ba maging responsableng netizen sa panahon ngayon? Kaya later on makikita nyo po yun at alam ko you're very familiar with this, di ba? Think before you click. Bahagi yan ng pagiging netiquette. Bahagi yan ng pagiging digital etiquette. Alam ba natin ang mga rules and regulations sa paggamit ng gadget? Alam ba natin yung rules and regulations sa pakikipag-communicate sa iba when it comes to the use of the different platforms? O baka naman tayo, sige lang ng sige, chat lang ng chat, type lang ng type, di natin alam na o-offend na natin ng iba. Di natin alam na bubuli na pala natin ng iba. Di natin alam baka yung mga estudyante nagbubulihan na sila sa isa't isa kasi hindi natin sila na-orient, no? They are not oriented or they were not oriented about the different etiquettes in using the social media platforms. Okay? Kaya, what's the challenge? To be responsible. Ayan, I like this one. To be responsible in every words that we will use in the digital world. Not only words, even actions also. Kasi kung kahit na hindi naman puro words lang ating communication, minsan lalo sa mga ganitong klaseng platform, nakikita natin ang kilos din ng isa't isa ng mga viewers natin, ng mga audience, participants, ng mga nagsasalita, di ba? So nakikita din natin yung mga actions. But I want to give emphasis in every words. We need to be responsible in every words that we're going to use in the digital world. Kaya papasok na rin po dyan yung digital law. Kung mayroong mga batas na pinapatupad sa ating bansa, sa bahay, sa paaralan, sa simbahan, di ba? Meron ding mga batas na pinapatupad sa digital world, di ba? Kaya nga sabi po natin, no, stealing or causing damage to others people work, yung pagnanakaw, yung plagiarism, yung pagkikreate ng mga viruses, yan ay labag sa mga batas na pinapairal sa digital world. And of course, if there's a law, mayroong mga sanction
na ipinapatupad, ini-implement kapag nalabag natin itong mga batas na to. Walang pinagkaiba sa reality, sa real world. Diba? Sa digital world, meron ding mga batas at meron ding mga karampatang, sabihin nating parusa kapag nilabag mo ang mga batas na ito. Kaya kailangan talaga maging maingat tayo sa teknolohiya. Kaya babalik ulit tayo sa number 5. Alam dapat natin yung mga proper protocol sa paggamit ng teknolohiya. Ayan, piracy, 'di ba? Yung especially sa ating mga learners, baka rin tayo mahilig po tayong copy paste. Tapos hindi mo ina-acknowledge yung author. Pwede tayong kasuhan ng plagiarism, yung mga researchers po natin dito, 'di ba? Hindi tayo pwedeng kailangan marunong tayong citation, kailangan marunong tayo mag-cite, kailangan marunong tayo mag-paraphrase, tapos i-acknowledge ang author. Yan, isa yan sa mga talagang hamon na kinakaharap lalo sa ganitong panahon po ng pandemya. Kaya kung kailangan nating pagnilayan ang iba't ibang kahalagahan ng batas sa real world, especially sa panahon ngayon sa digital world, we need also to reflect on the importance of implementing rules and regulations. But then again, ang rules naman ay hindi ginawa para, sabi nga natin, ay sakalin ng tao. Ang rules ay ginawa para tayo ay gabayan, para alam natin gawin kung ano yung tama at nararapat. Next 7, digital rights and responsibilities. Kaugnay na rin siya nung number 5 and number 6. No? Now, of course, meron din tayong tinatawag na right to privacy, yung sabi nga meron tayong kalayaan na freedom of expression, mapa face-to-face, mapa online. Pero syempre, yung atin pong freedom ay nililimitahan. May rights and responsibilities tayo as citizens, as digital citizens, pero kailangan alam din natin kung ano yung limitation ng mga yan. Kasi baka mamaya, sobra-sobra tayo sa paggamit ng ating digital rights and responsibilities, hindi natin alam nasisira na pala natin ng ibang tao. Baka mamaya na-offend na natin ng ibang tao. Baka mamaya nalalabag na pala natin yung mga digital laws na ini-implement within the digital society. Okay? Eh, sabi nga, di ba, with great power comes great responsibility. Ganon din dito. Sa bawat karapatan, merong karampatan na responsibilidad. Kaya, anong hamon natin dito? We need to define how are we going to use technology, di ba, in an appropriate manner. Kasi baka mamaya, pinapaglaban lang natin yung kung ano yung alam natin, pero baka mamaya hindi naman na pala yun yung nararapat. So next, lalo sa panahon ngayon, kabi-kabila ng mga webinar about the mental health, di ba? And hindi rin maiaalis dito yung wellness, di ba? Yung health and wellness. Why? Because of too much addiction maybe in the technology, especially our learners, our kids. No? Kung meron kayong anak, baka mamaya halos buong araw hindi na po matanggal yung mata. Ayan, no? Di ba? Hindi na po matanggal yung mata sa harapan ng computer, sa harapan ng cellphone. Yung tipong addict na at lumuluwa na ang eyeballs. Diba? May mga ganyan ba tayong kilalang mga kaibigan, anak, estudyante, yung halos ganyan na idikit na yung muka sa harapan ng laptop at computer. Ayun yung para pang, kala mo yung addict na addict talaga at hindi kakain na lang at ayaw pang kumain kasi mas inuuna ang gadget. Yan, may mga kilala ba tayong ganyan tapos sa harapan ng lamesa, 'di ba? Pag family day, kapag dinner, lunch, yan ang pinakamahalagang bahagi ng buhay ng pamilya. Tapos bawat pamilya, 'di ba, instead na nagkikwentuhan, tapos inuuna yung pagse-cellphone. So nawawala yung communication, 'di ba, among the family members kasi mas tutok sa gadget. Kaya alam naman natin lahat ng sobra ay bawal at ang sobrang addiction o sabihin natin ang addiction sa teknolohiya ay maaaring magdulot ng iba't ibang klase ng sakit. Maaaring sakit lang na madaling lunasan, pero baka mamaya ang mahirap yung sakit na talagang pangmatagalan, no? Yung tipong halos mabubulag na yung mata mo, halos yung appetite mo ay talagang bagsak na at yung katawan mo ay nangangayayat na kasi addict ka na sa cellphone, addict ka na sa paglalaro, ayaw mo nang kumain, hindi ka na makatulog ng maayos kasi ang laman ng utak mo, gadget na lang, naapektuhan na yung sleep pattern mo because of addiction in technology. So syempre, we need to protect still ourselves, no? Holistically, not only physically but mentally, emotionally, spiritually, psychologically.
from the different technological constraints. No? Ito ay isa ring panawagan sa ating bilang mga digital citizens. And lastly, we need to be secured. Remember di ba, sa Maslow's hierarchy of needs, di ba, pangalawa security. In a digital world, in a digital society, kailangan secured din po tayo. Kailangan secure din po tayo. Kaya nga po, 'di ba, isa sa mga panawagan is kapag tayo ay gumagamit ng computer sa mga net shop, 'di ba? Maaari po wag nating iiwanan na naka-login pa yung ating mga account. Why? Kasi kapag na-hack ng ibang tao, 'di ba, yung ating username, password sa mga different platforms or different social media na mayroon tayo, naku, pwedeng mag-cause ng gulo 'yan. Diba? Yung tipong akala nung iba, ikaw yung nagpo-post, yung pala, hindi naman ikaw ang nagpo-post, pero may iba na pala na nag-hack ng iyong account. Lalo po sa panahon ngayon yan, puso-puso po yan. May mga batas po tayo, pero still may mga tao pa rin nakakalusot na gumagawa ng mga ganyang maling bagay. Kaya dapat, meron tayong backup, no? Lalo ngayon, mga teachers, mga estudyante, nagsisave tayo sa flash drive. Tapos wala po tayong backup. Pag na-corrupt, pag na-virus, Diyos ko, gumagawa ka ng thesis mo, no? References na yung yung natapos mo. Then afterwards, na-corrupt yung, di ba? Na-corrupt yung flash drive mo. Diyos ko, parang gubuho ang mundo natin. Pinaghirapan mo ng 3 buwan sa isang iglap na virus na wala. Diba? Kaya kailangan meron po tayong backup po palagi. Parang sa buhay natin, di ba? May plan A, meron tayong plan B, may plan C pa hanggat maaari. So maraming backup dapat yan. Meron tayong mga virus protection sa ating mga laptop, sa mga cellphone natin. And at the same time, alagaan natin ng mabuti yung ating username and password. Okay? Para hindi po ma-hack ng iba. Kaya dyan papasok yung tinatawag na smarts. Stay safe. Do not give your information to other people. Don't meet up, especially sa mga hindi po kakilala. Akala mo napapagkatiwala yung pala. Masamang loob na pala ang yung taong yan. Rapist pala yan. Mamamatay tao pala yan. At alam natin, nababalitaan natin yan. Huwag din po tayong accept basta-basta ng mga files. No, especially sa mga educators, sa mga students po natin. Baka mamaya po virus ang ating ina-accept. Baka mamaya mga pornographic materials na po pala yan. Tapos automatic nagsisend kapag in-accept mo. Nangyayari po talaga yan. And personally sa akin, nangyari po yan. Kaya yung isang account ko, dine-activate ko na po. Then, hindi lahat na nakikita at nababasa ay totoo. Kailangan, tayo dito, no? Yung reliability check po tayo palagi sa mga data. Especially sa mga websites, hindi lahat na nakikita nating datos ay totoo at tama. Kailangan medyo bina-background check po natin yan. May mga websites po tayo na proven and tested na nai-edit po yung content. Kaya minsan hindi na po kumbaga hindi na ina-advise na ipag-gamit. And kapag nakita natin merong parang something na parang nakakapagduda, especially to our learners, no? Especially to our learners, huwag mahiya magsabi sa mga adult. Sa amin, na mga adult, no, mga anak, no? Siguro hindi naman sinasabi namin na perfect kami, pero 'di ba? Pwede namin kayong tulungan, 'di ba? Hinggil sa mga bagay na sa tingin niyo parang gumugulo sa inyong isipan or sa tingin niyo ay parang mayroong mali. That's what we call smart. Kaya dapat sa panahon natin ngayon, mga kapatid, mga anak, mga kapwa ko guro, estudyante, dapat maging smart po tayo. And the challenge is to protect ourselves, no? The information that we have, the account, username, password, no? From outside forces. And when we say outside forces, ito yung maaaring mag-cause ng harm. Not only sa ating mga personal account, pero ang masaklap, baka mag-cause ng harm sa buhay po natin. And we do not want that to happen in each and every one of us. And sabi nga ni Christian Luz Lange, if I'm not mistaken, no? Technology is a useful servant, but a dangerous master. We are not saying na porke tayo ay nasa digital world ay si teknolohiya na ang magpapaikot ng ating buhay. We should back to the basics. Sino ba ang gumawa ng teknolohiya? Still tayo mga tao. Kaya dapat alam nating kontrolin yan. Ang mahirap, kapag pinrioritize na natin ang teknolohiya sa buhay natin, pag yan na nagpapaikot ng buhay ng bawat isa, sabi nga, it can be a dangerous
faster. At hindi iyan ang panawagan ng digital citizenship. O sabi rin ni Albert Einstein, in some way it can be true. And he said, I fear the day that technology will surpass our human interaction. Remember, di ba, by 2030, magkakaroon na daw po ng artificial human intelligence. And maybe because of the passive way that we have, kung hindi natin i-manage ng mabuti, alam mo, hindi naman sinasabi dito ni Einstein na kapag tayo ay technology, sabi nga inculcated, no, ay magiging idiot ang ating society. Pero going back on the first quotation, kapag ginawa nating master at hindi natin na-manage ng mabuti ang paggamit ng teknolohiya, then definitely, kapag tayo ay naging palaasa na lang sa teknolohiya, then this is very true. The world will have a generation of idiots. Our learners, our kids, pag di natin na-control, di natin nagabayan sa paggamit ng teknolohiya kasi sila ang prone, sila ang mga digital natives. Pag hindi nagabayan ng adult yan, magiging totoo yan na pagdating ng hinaharap, magkakaroon ng mga henerasyon na, sorry for the word, idiot. Diba? Kagaya ng sinabi ni Albert Einstein. Next. Ito, isa rin sa panawagan sa atin, our future world will have to find equilibrium, or when we say equilibrium is balance in the technology pendulum swing. Andyan lang po ang teknolohiya, nandyan lang sa paligid natin ng teknolohiya. Alam natin, umuusbong ng todo-todo ang teknolohiya. But then again, we need to balance things. Balik na naman ako dun sa una ko sinabi. Diba? Hindi pa pwedeng maging master ng buhay natin ng teknolohiya. Tutulungan lang tayo ng technology, but still, tayo pa rin ang dapat kumokontrol sa teknolohiya. At hindi na po tayo makakaalis dyan sa pendulum swing na yan. Andiyan ang teknolohiya. Ang pag-usbong ay lalong umuusbong. Kailangan nating sumabay. Kailangan nating makapag-cope up. Pero at the end of the day, we need to still control the technology. Hindi si teknolohiya ang kokontrol sa buhay ng bawat isa. Kaya, para makontrol natin ang teknolohiya, para maging responsableng mga digital citizens tayo, kailangan i-observe natin itong 5 bagay na to. Right? Number 1, remember the golden rule. Basic. Babalik pa rin tayo sa basic. Kung ano yung nais mong gawin sa'yo, gawin mo sa iba. Kung ano ang ayaw mong gawin sa'yo, huwag mo ring gawin sa iba. In real world and in virtual world. Number 2, don't spread gossip. Magiging gossip lang yan kapag wala kang sapat na evidence or mga ebidensya. Pag yan ay haka-haka lang at batay lang galing lang sa iyong kaisipan, wala kang pruweba, it will serve as gossip only. Next, number 3, keep private information private. Hindi lahat ay ating dapat i-expose sa social media. Our learners, dapat yung mga kids natin, kailangan magabayan natin dyan mga kapatid. No? Na hindi lahat ay kailangan i-post nila sa social media. Ultimo yung simpleng kinakain, ultimo yung mga na-acquire na mga gamit, gadget, pinopost sa social media. Alam natin yan, pwedeng mag-cause yan ng harm sa buhay natin. Pag natiktikan ka na magnanakaw, ay itong batang ito may bago palang cellphone, ay itong batang ito may bagong alas, tapos inabangan ka sa labas, nalagay ba sa panganib ang buhay ng bata? Next, number 4 is stand up to cyberbullying. When we say stand up to cyberbullying, ang ibig sabihin po hindi yung hindi yung i-promote natin ng cyberbullying, kundi ipaglaban natin na tayo ay maging maging promoter, advocate tayo ng no to cyberbullying. Titingnan natin itong number 4 sa ganung punto po hindi po yung maging firm tayo at i-promote ang cyberbullying. No, as teachers, educators, as maybe as learners, no. Lahat tayo dito ay kailangan we need to stand up against cyberbullying. Kung naging mali man ang interpretation sa number 4 ay hindi ganun po 'yon. And number 5, think about the future. Ang nakaraan, ang ngayon at ang hinaharap ay magkakaugnay. Ano man nangyari noong nakaraan ay maaring naging epekto sa kung ano yung nangyayari ngayon. At kung ano yung gagawin natin ngayon, mapa-virtual, mapa-face-to-face, diba? Mapa-real world yan, maaring mangyari pagdating sa hinaharap. Kung ngayon ay hindi natin mamamanage ng mabuti ang teknolohiya, kung hindi tayo magiging responsible digital citizens, sino ang maapektuhan at kawawa? Ang hinaharap. Kaya anong sabi? Click before you think.
And think there means this is true, or is it true? Is it helpful? Is it inspiring? Is it necessary, or is it kind? That's what we mean of the word think. So click before you think. Yan ang sinasabi po natin, no? Click before you think. Bago mo pindutin, pag-isipan mo muna ng kung kailang 1,000,000 beses, pag-isipan mo po muna yan. Okay? And abuse of technology always leads to negative consequences is very true. Lahat naman talaga ng sobra ay masama. Pero it is very unbiased to say na teknolohiya lang ang may kasalanan. Kung kanina sinasabi ko na wag nating gawing master ang teknolohiya dahil tayo ang may control ng teknolohiya, yan din ang fallback niyan. Hindi pwedeng isisi mo lahat sa teknolohiya kasi I do believe na ginawa ang technology para matulungan tayo. Pero kung ang teknolohiya ay nakakasama, sino ang may kasalanan doon? Is it the technology itself? I think no. Tayong mga tao ang may control dyan. Kapag hindi na control ng teknolohiya, ibig sabihin nun, tayo ang mayroong pagkukulang. And that is part of being digital citizen. Okay? So, tingnan natin yan, no? I am a digital citizen. Yan po, no? Ayan, siguro hindi ko na po palalawigin po yan, pero kagaya ng batang ito, no? Sana po tayo ay maging digital citizen. You stand up and say no to cyberbullying. I will use my personal device for important matters only. I need to keep things private. I'm sure that I'm safe and appropriate when I am online and offline as well. And I listen to my heart and I respect others and myself also. So that's what we mean by being a digital citizen. And now, before I end my discussion, in a scale of 1 to 5, hindi na ako magtatawag, pero I want you to honestly answer this question. In a scale of 1 to 5, after the discussion, how responsible you are, you think, no? You think you are as a digital citizen. 1 is the lowest and 5 is the highest. Kaya nga po. And so 4. Ayan puro nakikita po natin 4. So at least hindi naman almost towards perfection na rin po. Not perfection, pero at least papunta na doon sa nagiging responsable na po tayo. Pero alam niyo, dapat pala 1 to 4 lang. Kasi alam niyo sa research, ang sabi po, iwasan natin na paggamit ng 1 to 4. Ay, ng 1 to 5. Dapat daw lagi ang scale is the Likert scale should be 1 to 4 para wala pong gitna, yung either hindi, either oo. Yan. So majority sa ating nakita ay 4. So congratulations, no? At hindi naman din ibig sabihin na talaga perfect na tayo. Diba? Pero lagi may room for improvement. At bilang digital citizens, yes, marami pa tayong kailangang matutunan para maging effective digital consumers tayo sa mundo, no, ng teknolohiya na patuloy na progressive. And that ends my discussion. Maraming salamat po at sana po tayo po ay mayroong natutunan. Salamat po. Thank you very much, Sir Riogel. Thank you very much for that very thorough discussion. We will now proceed to our question and answer portion. So if our teachers here in the Zoom meeting have any questions for our speaker, you may type it in our chat box or you may unmute your microphones. For those naman po in our YouTube, for those viewers, you may type your questions in our comment section. And while we're waiting for questions, we would like to ask our speaker to send a PDF copy of his presentation in the chat box so that our active participants in the Zoom meeting may be able to get a copy of it. May mga tanong po ba? Parang na po tayo po. Meron po bang gusto pong linawin? Ayan, sabi po ni Sir Lamberto, very clear daw po, klarong-klaro at ang galing-galing daw po ni Sir Riogel. Thank you very much po for that. For our YouTube viewers, they don't have questions din po. They said that Ma'am Angelina Carpio said that thank you very much, Sir Riogel, for the relevant insights and presentation. From Joseph Hermitanio, thank you for the lesson that you taught us today.
Yan. So our viewers are very thankful for the webinar, for the Thank you. Ma'am Melquiades Palumata. Thank you so much, sir, for the very substantial discussion. Yan. Thank you very much din po to our teachers for your feedback for our speakers. Thank you po. All right. I think our viewers and our participants doesn't have questions since very clear pan discussion ni sir. Do you have any last reminders to our viewers po? Siguro last reminder, yun nga, alam nyo, we cannot get rid from this kind of setup, no? As educator personally, laging nire-remind sa amin na hindi ibig sabihin na kapag ka natapos ang pandemyang ito at bumalik tayo sa tinatawag natin na all normal, kung yun man ang term, ay babalik na rin tayo sa dating gawin natin na mas exposed tayo sa traditional na pamamaraan, no? Ang hinihingi sa atin ng 21st century ay skills na alam niyo yun, makakapag-adapt tayo sa changes and at the same time sa kung ano ang current trend. At ito talaga ang trend po ngayon, Ma'am Jillian, no? Ito talaga ang era. Panahon ito ng mga learners natin na talagang they are very exposed to gadgets. At tayo rin na mga adult ay marahil nahihirapan ng iba, marahil meron namang iba sa atin na okay lang, basic lang, nakakapag-adjust naman dahil technology-wise, ako naman ay magaling, maraming alam, no? Pero kagaya ng sinasabi natin kanina, 'di ba, yung when we say digital citizen is hindi to labanan ng ako magaling, ikaw di ka marunong, no? Ang punto natin dito is kailangan hindi naman mapunan kundi parang masubstantiate natin kung ano yung pangangailangan ng iba. No, being digital citizen is nandun pa rin yung camaraderie ng pagtutulungan at makapag-reach out tayo doon sa mga kapwa natin na sa tingin natin ay hindi ganun ka well-versed pagdating po sa technology. And pangalawa, no, there's always room for improvement, no? At tanging talagang sabi natin makakasabay lang tayo sa panahon natin ngayon kung talagang kailangan din nating i-upgrade, i-upskill ang ating sarili sa ayaw natin. Ito na ang takbo, hindi na natin mababalik yung dating mas madaling pamamaraan. No, ito na ang katotohanan, ito na ang takbo ng ating mundo, nasa digital world na tayo at hindi pa po natin alam kung ano pang mangyayari sa hinarap, kung ano pang klaseng mga innovation at evolution ng technology ang mangyayari sa nakaraan. So why don't ngayon pa lang simulan na po natin na makapag-adapt para pagdating sa hinaharap, hindi na tayo mahirapan sa adjustment. Konting-konting adjustment na lang po. So yun po, especially to the teachers, educators na narito po ngayon, alam nyo, isa po sa panawagan talaga sa atin, bukod sa kailangan maging well-versed and well-equipped tayo sa teknolohiya, is number 2 yung mga learners po natin. No? Ang dami po sa mga learners po natin na talagang alam natin, hindi talaga kaya na maka-adapt sa ganitong klase ng setup. Alam ko, in some way, napaka-ideal itong sasabihin ko. Pero laging sinasabi sa atin, di ba, para sa bayan, para sa bata. At bahagi ng pagiging guro natin, we need to reach out to our learners, no? Walang mayaman, walang mahirap dito eh. Anong estado ng buhay, lahat naapektuhan. At kahit mga sabihin nating may kaya, hindi rin lahat talaga nakakapag-adapt eh. Kaya tayong mga guro, nandirito tayo ngayon para iparamdam sa mga bata na gagabayan kita, tutulungan kita para makapag-adapt ka, no, kasama ko sa digital society, sa ganitong setup na mayroon tayo. Kaya talagang, Ma'am Jillian, talagang tulungan lang po ang kailangan natin dito para, sabi nga, it's not, we will not look this as problems. Kasi pag problems, ang bigat eh. Negative ang parang connotation niya. Pero pag tinignan natin doon sa title ko, challenges and opportunities, pag challenge kasi, pag hamon kasi yan, at kapag oportunidad doon, ibig sabihin, mayroon pang room for improvement and at the same time, kapag opportunity kasi, tinitignan natin na na marami pa tayong matututunan from this at alam natin na titignan natin ito bilang pagkakataon para lumago pa tayo as a person. Yun po, maraming salamat po, ma'am. Thank you very much, Sir Riogel. There we have it. In behalf of Hibal Group Incorporated, I would like to thank our speaker for today for this very interactive
and insightful demo teaching session. It is an honor to have you with us today, sir. And to all our Kavibal viewers, all thanks to you for your continuous patronage to all our daily learning session. Special thanks to our participants who joined us this afternoon. Ma'am Angelica Motita, Sir Apolinario John Bocar, Ma'am Catherine Caspillan, Ma'am Eufronia T. Francisco, Sir Jason Toledo, Ma'am Jennifer H. Fernandez, Ma'am Jezabel M. Naval, Ma'am Jocelyn M. Jeronimo, Sir Lamberto Pilatan Jr., Ma'am Mary Angeline Roque, Ma'am Molina Jezabel Perez Muliati. Thank you very much to everyone who joined our webinar. You may download our speaker's presentation when he sends it in our chat box, and of course remember to use it wisely and appropriately po with respect to the user, to the creator of our presentation. Also, don't forget to register to get your e-certificate of participation. We also encourage you to subscribe and watch on our official Viva Facebook and YouTube channel. Muli, maraming salamat at magandang araw sa